Bless us, O Lord, in these gifts which we are about to receive from Thy bounty, through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was the beginning, is now, never shall be, world that and amen. Father, Son, and Holy Spirit. Good morning, guys! Welcome back sa akong vlog diri sa YouTube channel, ang #AmegaVlogger. #AmegaVlogger. Good morning, maayong buntag, magandang araw sa inyong lahat. Amo na lang din ka na sabayan sa Tagalog. Kay base na'y mananaw nga mga Tagalog at maintindihan nila yung mga sasabihin namin. Iano na lang namin, sabayan namin ang Tagalog kahit paano matutunan din nilang may matutunan din sila. Bisaya namin, tas Tagalogin namin. Yun ang ano namin ngayon, yung challenge namin. At least makashare tayo, di ba guys? So, balikan natin. Magandang araw sa inyong lahat. Maayong buntag sa inyong tanan. O as usual, mamahaw ta. Sa Tagalog sa mamahaw ka? Breakfast English. Maaga kami ngayon nagbe-breakfast. Kasi may lakad. Si Ed's Vlogger, The Explorer, mag-i-explore naman siya ngayon. Mag-i-explore na naman siya ngayon. Kaya sabi nga niya, mintras daw dalaga pa, enjoy. Kung sa Tagalog pa, mintras, sa mintras ga? Loading ko na. Kahit nga ako, ano yung Tagalog sa mintras pa dalaga, mag-i-enjoy yung bang i-enjoy mo yung buhay mo na isang dalaga pa, kasi pag mag-aasawa na tayo, katulad ko, na-experience ko din yung experience niya ngayon eh. Ano lang, late na lang siya. Hindi naman natin may iba't-iba tayong mga naatay mga lain-lain nga mga mga ano ba yun? Naatay mga lain-lain nga mga rason and experience sa buhay. Kaya siya medyo na late na. Kasi work eh. Napamahal siya sa trabaho niya. Ako, yung pag-i-explore niya ngayon, naranasan ko na din yan noon. Kaya pinabayaan ko po siya na mag-i-explore din siya sa life niya ngayon. At kahit papano, di ba, yun na lang yung gift niya para sa sarili niya. Mura to iyahanggasa para sa iyang self nga mag-explore ka ng, kung sa Bisaya pa na siya guys, maglaag yung mga suri-suroy siya. Kasi ini-invite din na naman siya sa yung kaibigan namin na magpunta sila sa sa hindi ko pa alam kung, kahit nga siya hindi pa din niya alam kung or kung saan sila magsuri-suroy yung mga saan aabot yung nila pag-i-explore dito lang man sa Bukidnon, or there in Misamis Oriental, somewhere there in Misamis Oriental, in Cagayan de Oro, somewhere lang din ang pag-i-explore nila. Kay pinabayaan ko na lang siya kasi para sa akin kasi lagi tayong nagtatrabaho lang trabaho.
kahit papano may gift tayo para sa sarili natin. At yun, pinabayaan ko siya na yun, mag-explore siya. At saka ako, gusto ko sanang sumama, gusto ko umuuban sa ila, pero lang, hindi kasi niya alam kung anong oras sila uuwi. Wala siya kabalo kung unsa sila oras makauli. So, iba na kasi yung may asawa na yung papang ko, tapos na siyang kumakain ng agahan. Kumakain ng agahan. Kami, paagahan pala. Malapit na matapos. Malapit na si Amiga Ed na si Amiga Eds matapos na siyang mag-agahan. Okay lang sa akin, malilate ako kasi dito lang naman ako sa bahay. Tas balikan natin, iba na kasi yung may asawa na tayo eh. Gusto ko muuban, gusto kong sumama, pero kaso lang, maluoy po ko sa ako ang bana na nagtrabaho ra ba siya, maawa ako sa kanya kasi nagtatrabaho siya, tas pag uwi niya mamaya, wala ako, Wala magpiprepare. wala mag-prepare ng food niya for dinner with my father. Kaya ano na lang, gusto ko talagang sumama pero ano lang, mauto siya na. Kaya nga sinasabihan ko siya na iba kasi yung buhay na may asawa at saka yung buhay na dalaga ka pa. Tapos dalaga pa ka, explore the world. Ana ra guys. Then syempre, amping permi no, amping ta permi. Mag-iingat po tayo palagi kung saan tayo pupunta. Hindi natin makalimutang magdasal na i-guide tayo no. Ganun lang po guys. Then inani na lang magbisaya kami, then sasabayan namin ng Tagalog kasi hindi ko alam no, may nanonood din Tagalog na hindi naman natin sila hindi natin sila i-demand na kailangan matuto kayo magbisaya para sa kanila naman yun no, din ang ating Bisaya. So ang gagawin na lang natin, trabaho kasi natin to. Kaya na magba-vlog, tapos kailangan magiging tayo, pwede tayong magbisaya, pwede punta magtagalog. Ang English, naman yung English eh, kahit sino sa buong mundo marunong mag-English. Ang Bisaya lang, dito lang kasi sa amin yan sa Mindanao, sa noon. So, ang gagawin ko na lang po, sasabayan ko na lang po ng Bisaya, tas kanang magtagalog para malay natin may manunood din ng vlog. Ang amo ding sudan ka ron, yung ulam namin. Tsaka kabitsing bulad. Oo kasi, yung papa ko, akong papang, inutusan, the other day yata, yung isang araw pa, isa kaadlaw, gisugo na ako siya, inutusan ko po siya po na bumili ng yung bulad. Fried fish. Sabi ko isa lang kaputos, isa kapak. Kasi kung nakapanood po kayo ng vlog number 136 yata yun, yung lunch namin, nagchachampurado kami. Kung hindi po ako nagkamali. Masarap kasing sabayan ng bulad yung champurado, no? Kaya inutusan ko po siya po na bumili. Gisugo na ako siya nga magpalit og bulad. Kaya pirabuyag pa man sad akong papa, no? Even 85 years old na siya, still kicking pa man siya, no? Malakas pa po yung papa ko, kahit 85 years old na siya. Inutusan ko nga po siyang bumili ng bulad. Kasi ako lang, busy kasi kami. Pwede kami lang bumili ng bulad, pero busy kami. So, siya, wala naman siyang ginagawa. Tapos sa pirabuyag man sad siya, no? Pwede pa man siyang maglakad. Kusog pa man siyang mulakaw. Malakas pa po siyang lumakad. Kaya yun, nautusan ko yung ama ko. Bumili ng isang pack lang na bulad. Pag-abot niya sa balay, pagdating niya dito sa bahay namin, nakadala siya ng half kilo yata na bulad, half or 1 kilong bulad. Sabi ko, bakit ang dami mong binili? Isang pack lang ng Inutos ko. Inutos ko sa kanya. Sabi niya,
Mabuti na yung marami kasi ano to? Once ka lang utos. Para kausara daw ko magsugo niya. Mabuti na lang daw yung madami na yung binili niya. Daghan na ihang gipalit kay para kausara daw pag-utos na bumili ng bulad. And then balikan natin. Balik pa guys. Ano nga. Yung bulad na nabili niya, yung bulad nga napalit niya, medyo maasin. Actually, ang bulad is maasin, pero may bulad talaga na maasin. Asin kaayo mo tong naka-idea ko this morning. Dinami ko na yung niluluto kong bulad nga in escabeche ko, guys. Tinitimplahan ko siya ng para sweet siya. Sweet yung pagtimpla ko ng sauce. Kasi paingon na ni siya sa gabi eh. Dinami ko na ng pagluto para may matira man dito, so gagamit pa siya lunch and dinner. Ito na talaga yung trabaho ko nung sasabayan ko na lang po ng Tagalog. Ako na lang siyang sabayan mag-Tagalog para kahit papano may makaintindi. Ganun lang po guys, no? Pasensya na po kayo ha kung may mga mali po akong Tagalog. Kasi alam nyo naman na Bisaya man jud kong dako. Taga Cagayan de Oro ko guys, pero sa karon na anak ko diri nagpuyo sa Damilag, Manolo Portits Bukidnon na ay diri subdivision diin kami nasurtihan nga dinhi nakapuyo, gitawag ni siya DRDC homes. So dito kami nakatira ngayon, Bisaya talaga kami. Kaya nagpupursige na lang ako iniisip ko kagabi, akong gihuna-huna sa makadaghan nga why not kung ano na lang, sabayan ko na lang ng Tagalog yung pagbibisaya ko. Kasi kahit papano, hindi ko alam, baka may makapanood na Tagalog, di at least, di ba? Makaintindi kayo, makasabot mo sa akong gipang sulti, di ba guys? Ganun lang guys. At saka, mupadayon sa pagkaon guys, patuloy ko pa po ang pagkain ko po ha. Kaya, monitor rin guys, kana nga. Akong plano karon guys, kay ako raman kami sa ako ang papa. Mamalit ko daan sa among, mamalit ko daan no ga prutas, kay mamanay atong naandan. Prutas o uban pang preparasyon para po ugma sa pagsaulog o pagsugat nato sa bagong tuig, bagong taon. Bibili ako ng mga prutas kasi yun naman ang talagang nakasanayan natin, tradisyon na isa yung para sa akin guys, hindi ko na kinukumpleto yung sinasabi nilang ano yan. Kung gusto natin yung bilhin mo, wag mo na yung 13 kind of fruits. Yun kasi ang nakakasanayan natin, mauto siya ang ato ang naandan ang trisi ka klase sa prutas. Preparation for a New Year celebration. Para sa akin yun din ang nakasanayan ko na maghanap ako ng 13 kind of fruits. Pero iniisip ko kasi akong gihuna-huna nga. Oo nga, kukumpletuhin ko yung 13 kind of fruits, pero lang, yung iba, after the celebration, hindi nakakain eh. Hindi siya nakakain, nalalanta, at nalabay siya. Dili siya makaon yung ibang 13 kind of fruits, kasi kasagaran sa atong i-prepare nga fruits, kung alam kong ganun din kayo, yung apple, orange, ako, gusto ko may may pinya, yung pineapple, tas watermelon, kiat-kiat, kung alam nyo yung pangalan ng kiat-kiat na fruits, tas kung may lansunis, pwede din, bihira lang akong makabili ng grapes, mas mabuti din yung grapes kasi nakakain yun eh. Katapos ng New Year, kinakain talaga yun.
Pero kung kukumplituhin ko yung 13 fruits, syempre bibili tayo ng yung prutas ba na hindi natin nakasanayang kainin. Tas ano lang siya, pagkatapos ng celebration ng New Year, hindi siya nakakain. Hangtod malata na lang siya or madaot, malanta siya. Tas natin, ilabay na lang natin siya, sayang. So yung bibilihin ko na fruits, yung makakain diretso. Salamat kaayo sa inyong makununayon ninyong pag-view sa akong vlog diri sa akong channel, ang #AmegaVlogger. O sa akong mga subscribers o sa katong bag-o nakipag-subscribe sa akong channel, thank you kaayo kay gitupad nimo akong wish no na mintras before the year ends, the year 2020 and madungagan og isa akong subscriber. So thank you ha, gitupad nimo akong wish, akong simple nga wish, pero dako na kayo nagtabang. Ang akong 49 subscribers nahimo na siyang 50 subscribers. Thank you po. Magsiselebrate ako pero mag-isa po. Malapit na po tayong matapos. Hapit na tamahuman. Magkita-kita ta sa sunod higayon guys. Busy ko karon basin na after siguro basin na mo lagi ito mamalit na kung agig prepare mga foods o fruits nga i-prepare na mo kuhon sa pagsugat nato sa New Year, I mean. Mao na to guys, at yun lang po yun. Marami pong salamat and thank you for always views or watching my vlog here in my YouTube channel and ang #AmegaVlogger. Ako po yun. Marami pong salamat. Hanggang sa muli. Kita-kits po. Magkita-kita ta sa sunod higayon. Bye-bye! Amping ta kanunay and advance Happy New Year sa atong tanan!